Ayan guys. Hello mga kadudungers ko dyan. Ayan. Dudong Gatasero in the house. Ayan, nandito na naman ako. Ayan, hi guys. Good morning. Morning sa lahat. Okay, nandito ako at may papakita ako sa inyo. Oh, diba? Ang ganda. So, ayun. Yan yung makikita nyo dito, sunrise dito sa New Zealand. Nasa farm ako. So, yan yung makikita nyo. Ayan, nasa ano kasi ako yun, nasa farm. Ayan. Pagbulaga, pak, pak, pak. Ayun. Diba ang ganda? Hindi ko lang makita kasi nagmi-milking pa kasi ako. Back to work. Yan na. Yan doon sa taas. Tapos pagbalik dito, pak! So yan. So, bagong vlog natin. So nandito ako. Katapos ko lang ng milking sa first herd ngayon. So ang gagawin natin is hintayin natin yung second herd. Kasi nag-swap na kami. Ayan, ayan, ayan. Wait lang. Oh my God. Hold on. May bakang hindi lumabas. Labas. Uy. Ayun. Hindi na. Lumabas na siya. Ano kasi? Hindi siya lumabas. So, ito pa. Isa. Atras mo nga ya. Bante mo ya konti. Oops. Ayan, papasin namin ko. Come on, get out. Out. Uy. Out. Out. Pam, bihira naman, oo. Saglit lang ya. Yup, good. Ayan. Kasi may mga baka kasi hindi lumabas ba. Kagaya nito. So, ayan, I'm on my way home na. So, hinihintay ko lang yung kasi ako yung nag-milking sa first herd. So, hinihintay ko lang yung first herd na maubos kasi nasa platform siya, umiikot. Hindi pa siya natapos. So, pag natapos yung first herd, ilalak ko sila. Kasi, yun, yung nakita nyo sa labas, yun yung second herd. Pangalawang batch yun. So, iba ang magmi-milking nun. Yung kasama ko, isa. Ayan. Tingnan ko lang. Ay, grabe itong mga bakang ito. Minsan. Oh, tikan ako mataihan. Ayan, oh. Yeah. Muntikan ako mataihan, ah. Hindi ka na. Ayan. Hinihintay ko lang itong matapos. Kasi nga, may mga baka kasing ano, pag ikot nila, hindi pa sila na. Munti ka na ako mataihan, ah. Kagaya nito, tingnan nyo. Umiikot siya pero hindi pa siya natatanggal. So, tanggalin natin. Ayan. Tsaka ayun na siya, oh. Pinapapasok na nila yung second herd.
Ayun, sana ba yun? Ayun. Ayun, pumapasok na. Nakita nyo yan, oh. Pumapasok na sila. Yan yung second herd. Ayan. So, malapit na dito. Malapit na ako matapos sa first herd. Kasi yung first herd, umiikot siya. Ang platform kasi umiikot. So, hinihintay ko na matapos yung sa akin na minimilkingan para ilak ko siya. Amay ang tain ng baka. Tingnan mo. Yun, no? Hindi ka na ako mataihan na. Ganyan talaga sila pag nasa dito ka sa exit. Ano? Panay tae? Oh, ayun naman. Saglit lang, mag-post tayo. Kasi... Yan, so kailangan mo lang ano talaga dito. Nataihan ba yung ulo ko? Kala ko nataihan yung ulo ko eh. Ako, malibre na sana shampoo. Libre na sana ng shampoo. Ito pa. May mga ano. May mga tae cream talaga dito. Tae cream. Tae cream. Ay, grabe, meron akong tagiyawat. Tae cream. Ayan, malapit ito. Tiis na lang. So, ayun guys. Mga padudungers ko dyan, kung napanood nyo itong vlog ito, I'm very thankful na I got already my 1,000 subscribers. Yay! So, I'm really happy and so ngayon, ang ano ko na lang is yung watch hour ko. So, after that, pwede ko nang mamonetize ang channel ko. So, ayun. So, sana guys, i-watch nyo lagi yung ano ko, yung mga vlog ko. So, ngayon is, I'm going to do my daily vlog para makuha ko yung watch hour ko. Oh my god. Wow. Nababasa ako. Ayan o. May tubig kasi yun eh. Kaya na kaya yun. Ayan o tubig. Ayan. So, yun na nga. Sana maging talaga maging smoothly yung pag ko para makuha ko yung kunting kulay na lang post na lang sa WhatsApp ko kasi tinanggal yung iba ewan ko bakit tinanggal yung dulo yung mga ibang ko. Tumuhot ko kasi pag may tumatayin baka dapat ulos mo yan kasi tinitigas. Ayan, malapit na ako matapos. So, ito yung end siya ng first third. Yan, siya yung end ng first third. Kasi yung the rest doon, yan o, wala na. Makikita niyo dyan, may mga gap, wala nang laman yan. Kasi yung end din doon sa dulo, yun din yung first ng second herd. Second herd, ayan. So ayan, hintayin ko lang kasi i-change ko yung yung way kasi ng paddocks ng first herd at saka second herd hindi magkaparehas. So kailangan kong hintayin yung first herd ko, nalalabas sila, saka ko palang i-change over. Sakit ng anak ka. Bakit kaya? Yung dila ka, sakit. Sakit dila ko. Update. May update.
Ayan, last na siya. Tapos na siya. Ayun, last. Come on. So, ayan, lalabas na ako. I-change ko na siya. So, it's a brand new day, guys. Ayan. I-change ko lang siya. Para mamaya, okay na. Yung second head, dito na siya. Yung second head kasi ilalagay namin sa ano, sa yard. Ayan, nakita nyo? Yan yung second head. Yan. Ayan yung second head. Ayan sila, oh. Ayan sila, oh. Mga baby toy. Ayan. Ayan sila, oh. Ayun. So, ayun yung mga first third, oh. Naglalakad sila. Kasi yun yung way nila. Ang second third naman is dito lang sila sa yard. Kasi, i-ano namin sila eh. I-cross namin sila. Sa ano, doon sila sa kabilang paddock. Ayan. So, di ba? Saya-saya. Ganito yung trabaho dito sa ano bilang isang ano gatasero. Bilang gatasero, isang magbabaka ka. So ganun yung work mo dito. Kung baguhan ka pa lang, medyo maninibago ka. Pero sa akin kasi this is my almost 10 years na working as a dairy farmer. Oh my god. So parang hindi na to ano sa akin bago. Nilala ko lang. Inano ko lang yan kasi para mamaya pagkuha ko sa mga lame cow, kasi mimilkingan din yung mga lame cow eh. Naka-prepared na siya. So yun mga lame cow yun eh. Yun oh, doon. Sana ba? Ayan, yan. Yan. So ayan guys. So thank you sa pagsama nyo at sa panood ng vlog ko. So asahan nyo na magbablog ako is ngayon is parang almost daily. Hindi siya ano pero almost daily. Kasi nga gusto kong habulin yung ano WhatsApp ko. So sana guys subaybayan, panuorin ninyo lahat ng mga vlog ko. So I'm asking for your help. 'Di ba? Okay. So ayan. Okay guys. So ayun. So dito tayo magtatapos. Thank you for watching my vlog. So this is Dodong Gatasero. At sana mapanood niyo ang next vlog ko. Siguro tomorrow. So I'll be live doing a live streaming na. So magda-live streaming ako para naman habulin ko talaga. Okay. Ayan. So salamat sa mga nanood. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga vlog ko. Okay? So bye bye guys and God bless.